sila. Ayan na guys. Guys, boarding na kami guys. Ayan na sila. Boarding na kami guys. Picture pa. Let's go. So guys, i-interviewin nyo kayo. Ano masasabi nyo dun sa naging late natin? Kabado si Ina. Kabado si Ina. Ano Ina? Anong masasabi mo? Sino ba pinakauna dumating? Actually, hindi ako kabado si Ina. Si Ina, okay. Ina, ikaw mauna. Anong masasabi mo sa mga na-late? Relax lang. Relax? Ito yung sumunod eh. Group 2. Okay, ano masasabi mo yun dyan? Ano ba? Pagbutihan nyo lang. Ikaw, Ben. Bahala kayo dyan. Bahala kayo dyan. Si Aubrey, ano masasabi mo na nansiraan kayo ng bus? Nauna pa yan. Guys, lahat tayo nito na dyan. I'm a buzzer beater. Hindi. Kami yung buzzer beater. No, Pikachu. No, Pikachu. Pre, nakapasok ako eh. Yan na guys. Nasa Iloilo na tayo. Welcome to Iloilo. Iloilo na. Gutom na ba kayo? Ako gutom na ako eh. Uy, bisa nyo dyan. Kakababa na namin sa airport. Airplane. Oh, hello. Nasa Iloilo na. Hindi na kayo Gutom na kayo? Gutom na kayo? Ako gutom na ako eh. So guys, nandito na kami sa Iloilo. Grabe, driver, gusto mo magpatakbo. Lilipad na yung mga book namin. Hi. Pinuntan. What can you say? Nakapagod yung biyahe. Gutom na kayo? Huwag na kayo. Hindi nyo ba napapansin kung yung lagi yung tanong sa inyo? Kasi ako, gutom na ako eh. Oh, look at that water. Okay, we're near first stop. First time. First stop. Ano island to kuya? Antonia Island. Antonia. Okay, dito tayo magla-lunch. Most important parts. Andy scallop. Alright. Andy Wasa, yan, scallops na alam ko eh. Alright. And adobong manak. Adobong manak. Kitaan niyo yan guys. May buhok-buhok pa.
Busog, busog, busog. Busog kami. Kaso, naglagay ako ng reserva kasi may narinig akong alimango. Nagtira ako ng reserva sa bodega ko. Ganun talaga yun. Kasi iniwanan nyo na ako lahat eh. Wala ka naman ako lang kakain. Kaya may limango pa tsaka pusit. Oh, nagmo-model yung isa. Ayun, let's go. Let's go headline. Sandbar. What's up guys? Andito kami ngayon sa Isla Gigantes. Gagana na namin sa Antonio Island. Going to our next island, the Sandbar. Ako ngayon may hawak ng camera. Dito ako sa harap ng bangka. Experience first hand. So may mga pating daw dito. At hinihintay ko yung kagat nila yung pa ako. Bang! Bang! So, yes, yun na yung water rings ng water. So we're going for 4 minutes na po tayo sa ating video. At maayos naman po ang lahat. Nandito na po tayo sa may sandbars. Sandbars, yes, sandbars. Gaya na kayong Gimaras kung gusto nyo marating yung sandbar na to. Yeah. So guys, dito na tayo ngayon. Sailing from the 7 seas. The sandbar. Forward, men. Forward. Babalikan na po yung camera sa may-ari kasi wala naman sa atin.